Isang magandang araw mga kapags, isa na namang panibagong video ang ating gagawin. Ang video ito ay pinamagatan nating Extreme Lifting and Towing. Kaya kung napadpad ka sa aking channel, paki-subscribe lamang po, paki-hit ang notification bell para notify ka sa mga video na aking i-upload. Paki-likes na rin po ang video natin. Kung maaari po ay paki-share at mag-comment lang po sa baba. Ang video ito ay isang 100 tons na crane ang ating itatawid sa kawad ng kuryente. So kailangan po natin ibaba ang kanyang boom. Ang kanyang boom ay tumaas ito ng 32 meters. Ang kawad ng kuryente ay nasa 20 meters lamang, kaya mas mataas yung boom ng crane. So kailangan po itong ibaba at ililifting po ang pinakadulo ng boom ng crane ng isa pang makinaryas. At dahan-dahan lamang po itong itawid sa kawad ng kuryente. Ngunit kung ito ay malayo na sa napakadelikadong kawad ng kuryente, maaari niya na itong ibalik sa normal. Iangat ang kanyang boom upang lumakad lang siyang mag-isa nang hindi na kailangan pa ng isang makinarya. Kaya hanggang sa muli mga kapags, sana nagustuhan nyo ang aking video. Huwag pong kaligtaan i-subscribe ang ating channel, i-share, i-like, at
Pakihit ang notification bell para notify ka sa mga video nating i-upload. At pa-comment na lang po sa baba. Kaya hanggang sa muli mga kapags, Kabit na. maraming salamat sa inyong lahat. Kabit na.